15,000 balls. 15,000 fish balls, pare, kada araw. Totoo ba yun, madam? Mura at masasarap na ang pagkain dito sa Iloilo. Kaya naman, patiguradong lulusog ka talaga dito bilang bata. For this episode, pupuntahan natin ang ilan sa mga childhood food favorites ng mga Ilonggo. Mula sa famous Siopaw sa downtown Iloilo, Kaibsing Pansit Molo, hanggang sa kakaibang fishball na nakakabenta ng 15,000 fishballs per day. Ready ka na ba? Tara! Sisimulan natin ang food trip dito sa downtown, dito sa Roberto Siopaw. Kilala sila para sa kanilang malalaking siopaw at iba't ibang Chinese food. Ang in-order ko, ang kanilang chicken pork adobo queen size siopaw. Pops, nandito tayo sa downtown, dito sa Iloilo. First childhood food natin. Eh, meron tayo yung Roberto siopaw. Ito yung queen size siopaw natin. Oh, moist siya. Very moist, look at that. Mainit-init, ha? Wow. Look at that. Para siyang kasado. Tapos may salted egg nakikita. At yung kakaiba dito, Pops, eh yung siopaw na to, hindi na kailangan ng sauce dahil masarap na rin daw yung pinakalaman. So, tikman natin. Alam mo, para siyang upgraded na kasado. It's not more on adobo. Kasado pa rin, pero mas malinamnam, mas matamis ng konti. Salty, peppery. At the same time, malambot yung karin natin. Medyo strong siya. Very juicy. Yung pinaka-shopo natin yung labas, medyo gummy siya ng konti. Chewy. Pero maganda dun, very moist, very juicy. Parang yung katas ng sauce ng asado, eh na-soak up na nung pinaka-ilalim ng shopo natin. Isa pang bestseller, meatballs naman. Tikman natin. Parang siyang binilog na kikiam. Ganyan lang sa niya. May crispiness ng konti, medyo bouncy and soft sa inside. Pag panagulat kung batang Ilonggo ka, ay nakakain ka din sa Roberto's. Since 1970s pa sila. Next gawin natin, kain tayo ng Pansit Molo. Magcha-childhood sa bawa tayo dito sa Molo District. At ano pa bang sikat dito? Kundi ang original Pansit Molo ng Kaibsing. Next up, Pops, original Pansit Molo dito sa Iloilo. Pakita ko sa inyo, Kaibsing's. So basically, Pansit Molo, wala siyang pansit, pero more on soup base siya. So may nakikita akong small bits ng hipon. Hindi ko alam kung manok ba yan. So ito yung parang 1 ton natin, 1 ton dumplings. Ah! Malasa! Medyo naglalaro siya. May asim ng konti, may seafood flavor ng konti, may garlic din. Kumbaga medyo rich yung texture niya. Wow! Mmm! Nasarap ha. Yung wrapper natin, sobrang lambot. Very meaty inside. Basically, parang siyang Chinese dim sum. Sa pa? Alam mo? Gantong pagkain, perfect na ito pang ano, pang bata. Parang ito yung perfect kain pag maulan, pagkatapos pumasok na school. Last bite tayo. Proceed tayo sa next boat trip. Mga Pops, mag-dessert naman tayo. Nakita ko tong cream horn na tinatawag nila. It's a cone-shaped pastry with sweet filling na may ahambing mo sa Napoleones. Nag-iisa lang yung branch nila, kaya naman sobrang daming tao dito. Pops, nandito tayo ngayon sa Haro, dito sa Iloilo. Ito isang sikat na pasalubungan din. Cream corn tinatawag, ah. Medyo kakaiba, cream corn. So basically, may Napoleones sila. Tapos meron din silang Napoleones na medyo pahaba. Pakita ko sa inyo. Ooh. So ito ang itsura ng cream corn. Siguro cream corn pangalan niya kasi literal para siyang horn. Oy Pops! Ito, mukha siyang horn ng unicorn. Tapos nandito yung pinaka-custard filling niya. So, tikman natin. Kakaiba. Wow! Hindi ko na-expect. Ang lutong niya pala. Parang leche blan, parang ganito. Tapos, very crispy outside. Very flaky. Next natin,
Panda Napoleones. Wow! Pure pandan flavor, pare. Sarap! Mga Ilonggo, panigurado na mamiss nyo to. Next naman, magbiskotso tayo. Next, isa pang dessert. Siyempre, kailangan natin tikman ang biskotso ng Original Biskotso House. Isa na marahil to sa pinakasikat na pasalubong center ng Iloilo. Ayan, so ito na yung biskotso natin. Tikman natin. Ako. Hindi sobrang tamis pero yeah, buttery ng konti, very crunchy. Finish mo pa siya, masarap. Malapit na matapos yung childhood footer natin, yung last stop natin, fish bowl, pero kakaiba. Punta tayo sa ating main event. Noong narinig ko na may kakaibang fish bowl ang Iloilo, naiintriga talaga ako. Ito, ang Joann's Fish Bowl. Sobrang dami lang branches dito sa Iloilo. At para malaman natin kung bakit nga ba ito kakaiba, makakausap natin si Miss Joann herself. Miss Joann, magandang araw. Good afternoon po. Ay, nandito tayo ngayon sa Joann's famous fishbowl since 1970. Wow, ang tagal na, no? So, paano ba nagsimula ito, Miss Joann? Actually, yung fishbowl nagsimula sa lola ko pa. Then, binigay niya sa mother ko. Then, since nagkasakit yung mother namin ngayon, bali kami ng magkakapatid yun ang mamanage. Okay, pero paano ito nagsimula? Kasi balita ko, ako marami nang tikman ng fishbowl sa Manila. Pero ito daw, medyo kakaiba. Ano bang pagkakaiba ng fishbowl? Kasi pure fish siya. Bali, may isda talaga na fresh every production namin. Ang fishbowl sa Manila, flat eh. Oo. Ito, bilog talaga. Tapos medyo brown. Kasi literal talaga na ball siya. Hindi siya kakatulad sa Manila na flat. Oh, masarap din daw yung sauce, yung medyo kakaiba. Ano ba meron doon? Yes po, kasi yung sauce namin may leveling siya. From 1 to 4 siya. Sweet, mix, spicy, and yung super spicy siya. Ah, may super bowl. First time ko ata makakita ng fishbowlan na may levels of spiciness yung ano, yes, yung sauces. Tapos pansin ko medyo dilaw din siya, no? Yes. Actually, coloring lang yan. Then yung, syempre, yung may secret. Okay, secret recipe, secret ingredients. Nakakailang fishballs kayo kada araw? 15,000 balls yung ma-ano. 15,000 fishballs, pare, kada araw. Totoo ba yun, madam? Kung iisipin, minimum lang namin yan. Parang kapag yung buong 15,000 yun, pwede mo na paligo sa katawan mo yun. Parang ang dami nun. So ngayon, ano lang Joann's yun? Mas marami ba kayo? Marami na bang branches? Paano ba? Ganon din lang po. Kasi yung mas gusto kasi, kung kay mama kasi, mas gusto niyo mas low-key pa rin. Parang ayaw niyo na ano, no? Parang yung formal talaga. Gusto niya talaga yung street food pa rin yung tawag sa amin. Ako, Joann, medyo natatakam na ako. Medyo interesado ako dahil dumayo pa ako mula Parañaque hanggang Iloilo para tumigay ng fishbowl. Pero, kakaiba. So once again, Joann, maraming salamat po. Titigil na ako ng fishbowl. Order na ako. Kaya binihintay natin. Tara! Wala, naalala mo pa. Okay, okay. Ito na, Paps, yung fishbowl natin. Nakakatuwa dito. Ito lang talaga binibenta nila. Walang kikyam, walang squid bowl. Kakaiba nga, alam mo. Mas puro yung isdang lasa niya. Medyo mushy, bouncy konti, soft. Kasi sauce natin, masarap din. Ito level 3 pero yung anghang niya, para sa akin medyo level 0.5. Yung yellow sauce natin, no? Panigurado. Maraming batang Ilonggo na ang nakakain o nakakonsume ng 50,000 na fishball sa tiyan nila. At dito natin tatapusin yung Iloilo Childhood Food Tour. Sarap lumaki dito sa Iloilo. Ang daming kakaibang pagkain na pwede mo matikman. City of Love talaga. Dahil mapapamahal ka sa mga pagkain nila. Mga Paps, namit gid! Kaya Paps, kung nagustuhan yung video ito, huwag ka naman talaga subscribe sa YouTube channel na Chewy Sauce Paps Chewy. Nagsasabi, stay safe. It's a good night and good bye. Bang! Okay man, parang babaril lang. Bang!